sa lahat ng ating mga momshies out there. This is Momshi G once again. And for today's vlog, panibagong magkapatid na naman po ang ating makakausap. Yan. At dahil nga dyan, dalawa sa mga social climbers, maaaring yung iba sa inyo hindi alam, pero actually ako nagulat din ako nung nalaman ko na sila pala ay magkapatid. Naku, nakakaloka ito. Halika, kilalanin na natin silang dalawa, Miss Charmel and Samara Park. Hi! Hello! Antara, totoo ang narinig nyo, magkapatid po sila. Parang hindi ba talaga? Hindi ko talaga akalain na, kung hindi sinabi, hindi ko talaga malalaman. Honestly, hindi ko talaga alam. Na-shock ako. Okay, bago yan, malaman na natin, sino na yung mas matanda sa inyo? Ako. Siya. Ay, ikaw. So, bakit? Siya ba ang Sorry. Hindi, siguro kasi, syempre, may misis na, alam mo na, pag may misis, di ba, mas mature tignan. Oo. Hindi, so, ikaw bunso, bunso? panganay ka. Ilan kayong magkakapatid? 9. 9! Ah, parang nila uyong. Lahat kayo nandito sa Mindanao? Mindanao lahat, pero ibang mga lugar. Iba-ibang bayan. At saka kami ni Charles talaga yung tunay na magkapatid. Kasi yung 7 is half sister namin, half brother. Ah, okay. So originally, itong huling, ano ba, mother, father? Magkapatid lang kami sa ina yung Iba? pito. Ah, okay. So, originally, dalawa rin Oo, kayo. kami. Tapos parehas pa kayong Bex. Anong naging reaction ng mama nyo? Yung una, ayun talaga yung hindi pa siya pinanganak. Kasi yung 8 pa kami dati, yung bunso ako, yung bunso nila, yung pinaka-bunso nila talaga yung Oo. unang tomboy. Ah, Tapos, okay. ako naman nasundan yung tomboy at saka naging panganay ko sa kalawang sa asawa ng mama ko. So ako yung panganay na, Next. ayaw talaga nila ng bakla. Ever since talaga, ayaw talaga ng bakla at saka yung mga kapatid ko, ng mga lalaki, ayaw talaga nila. Pagkatapos, hindi nila nakalain na naging bakla din to kasi dati, yung bata pa siya, hindi siya masyadong bakla talaga ng mga bakla. Hindi ladlad. Oo. Yung pagpunta ko ng Manila, doon, sabi ng mga barkada ko ng jigjag, kasi matagal na kami barkada ng jigjag. Pero ng jigjag na, Flor, yung kapatid mo nagsasayaw na, nagsishort na doon ng Maikli. maikli. Sabi ko, ha? Nagulat ako dati kasi... Ilang years ang gap nyo? 27 na ngayon, magti-28 na yung June. 28, so 28 at 33 ako. Ah, so, 5 years. 5 years ang gap. Hindi nagkasama kayo nung bata kayo? Yung mga bata pa kami, nag-iisa, ay isa kaming sa bahay. Pero pag edad siguro, pag edad ko ng 17, nang independent na. Ah, umiwalay ka na sa inyo. Kasi siguro dahil sa kagustuhan mo, dahil nga hindi tanggap, Ay, hindi naman, kasi di ba, sa hirap ng buhay, kailangan talaga Ay. lumiskarte. discarding. Ah, okay. Okay, growing up, pag-usapan muna natin yung buhay niyo nung bata pa kayo. Nung bata kayo, ano yung bonding ninyo together? Since kayo yung bunsong dalawa eh. Hindi kami masyadong magkabanding kasi iba Iba. yung grupo niya at iba din yung grupo ko. Yung grupo niya sila Bating. Sila Bating at saka si Milmar. Sa akin naman yung mga kabata ko noon. Ah, ibang kalaro. Iba yung talaga. At ngayon, sila naman Hindi nagkabanding. kayo nagkakaroon ng laro na kayong dalawa sa bahay? Hindi. Kasi yung gap namin at saka yung ako dati is biglang na-mature yung utak ko. Gusto ko na magkaroon ng pera. Gusto ko nang doon yung merong nagtitinda yung mga kapitbahay namin. Gusto ko ititinda ko yun, ilalango ko yun para magkaroon ng pera. Parang gano'n na talaga yung Ah, nandun ka na kaagad sa responsibility. Oo. Kumbaga, kinuha mo na kaagad yung responsibility. Maaga ka na mulat doon. Okay, kung meron kayong naaalala together na bonding ninyo o yung ginawa ninyo nung bata pa kayo, Yung matulog, nung bata pa ako, yung palagi niya akong kinaano, yung kinikis dito, yung basta yung bata pa yung natutulog, yung boy pa yung tatay namin. kasi, Ha? ba't kanya kinikis? Hindi kasi Yung diba, ano pa, yung ganyan talaga yung banding namin. yung pag-example, matutulog na kami kasi umaga pa kami pag alas 5 ay alas 6, matutulog na Maaga kami kami. matulog Maaga. paggabi. Paggabi. Tapos naglalaro pa. Ah, parang nilalambing ka niya. Nilambing ko siya kasi bata. Kasi di ba bunso, meron akong kapatid na kasi hindi ko na makalain lang. Nakakalamin ko rin bunso. Oo. So ayun, kasi talaga namin siya bunso. So talagang kailangan na. Okay, nung mga nagdadalaga, paano ba? Wait, ilang taon muna kayo nagladlad? I mean, ikaw, Ako siguro, as in bata ka pa, alam mo na? oo. Yung pag ko, 17 years old, talagang ladlaran. Eh, 17 ladlad na. Oo, Yung mga 10 or 9, 8, ganyan. Kung ganyan, Alam mo ng alam babes na, ka? Alam na. Ikaw, 11. late mo nalaman Oo, or
ano, unti-unti po akong nag-aano ng yung ko, yung self ko na palabasin ko na Kasi Tata- yung Oo, kasi- mga friend niya is mga babae. Dahil doon, siguro, ang pagiging Bex ko minsan kasi because of the community. Kung sino yung madalas mo nakakasama, di ba? I thought kasi baka nung lumalaki siya, ikaw yung nakikita niyang imahe. Parang Kasi nakita gano'n. ko siya nung yung Chinese, ayan. Isa rin yun siguro. Oo, nung sa bata pa ako nakita ko siya. Tapos, Ano, naglalaro siya? So parang gusto mong laruin din yung laro ng kuya mo pa noon. Na parang yun yung nakikita mo, akala mo yun yung tama or yun yung okay. kasi laro ko noon talaga, hindi Jackstone, pera yung ginaganon. Pera, tsaka yung school ko, yung Jolene. Jolene. Yung Holin. Okay. Ang taray. Okay, nung mga nagdalaga na kayo, meron ba kayo naging bonding again? Ay, Sa school, hindi. sabay ba kayo nag-aral ng high school? Hindi. Kasi di ba, late siya, tapos ako yung, hindi kami talagang Okay. So, high school ka, elementary lang naman siya. Okay. Bilang kuya niya, ano sa tingin mo yung naging impact ng pagiging Bex mo sa kanya? Yung impact, yung parang, maaari mo ba masabi na ikaw yung naging dahilan bakit naging Bex din si Charmel? hindi naman siguro. Kasi, di ba, ba't iba yung din. At saka, hindi naman kami palating nakikita Nagsasama. nagsasama. Talagang kung ano talaga yung laman sa utak niya. Sa Kung ano gusto niya. Kung ano gusto niya. Yun talaga. Hindi ko naman siya ginano na. Hindi mo siya maging Bex din. Kasi ganyan din ako. Nakatikim ba kayo ng bugbog? Oo. Sa akin, nakatikim din. Yung kapatid na yung lalaki. Ganyan din. Ginano niya ako sa Nasaktan kayo? Oo. Yung, Pero hindi naman masyado, sa akin hindi naman masyado. Sa akin, ginano lang niya kasi yung yung wala ko, hindi pa ako kumuha ng mga kamo. Kasi pag yung Pag namin, inuutosan. Pero hindi, because of Bex, hindi naman kayo na... ako. Kasi siya, di ba, yung Bulsa. wala pa siya. So ako yung Kaagad yung nagbubulso. nakaranas. So nakaranas ako lang, bibitayin ka na sa sako. Hala, Oo, pagkatapos pinapasok ka ng yung kahoy. na may baga. Kamusta nun? Kamusta? Ayoko. Sorry ha. I mean, pero okay, naging okay naman kayo nun, ng mga kapatid mo. I mean, ng mga kuya mo noon. After that. Hindi ba siya? Until now. Pero ngayon, kamusta naman yung relationship ninyo with your siblings? Okay na naman kami, pero hindi masyado magka-close kayo. Hindi na kayo close. Kaya siguro bumukod ka rin ng sarili mo. Kasi sabi ko sa sarili, 17 years old ako eh. Ano ba yan? Katulad din ka ba kung yung question na yan? Sa sariling buhay na question. Wala na akong papa. Siyempre yung mama mo may sarili ding mga ibang anak na ayaw mo rin maging pabigat. Ganun naman tayong mga Bex. Alam naman natin na kaya nating diskartehan yung lahat na naging natin, pinagdaanan natin, o yung mga pagdadaanan pa natin. May galit ka pa rin ba sa puso mo? Hindi siya galit, pero hindi ko rin kalimutan. Sa wala. Wala akong galit. Mabigat sa'yo yung gano'n. Oo, kasi lumalaki ako. Para wala akong kapatid. So, kaya yung pagiging masiyahin at pagiging makulit mo, Oo. lumalabas pag Dinadaan ko kami lang yan. kasama. Ikaw, lumalaki ka na nakikita mong ganun nangyayari kay, ano ba tawag mo sa kanya nun? Kuya talaga. yung una, ano pa ako, hindi pa masyado ako malaki. Manoy talaga, kuya. Kuya. Sa Bisaya kasi dito is Manoy. Manoy. Oo. Kamusta naging nyo? Naging bonding nyo nung mga... Maaga kasi siya nawala sa amin kasi Nung umalis siya sa inyo, nung umalis siya doon sa bahay ninyo, at ikaw yung naiwan, kamusta ka naman noon? Ayun, kumakalkal ako ng mga basura, kasama ko yung sila bating, gano'n. At saka, yun, kumukuha ng kahoy, kumukuha ng lubi, bibinta, gano'n. Tapos minsan, magbibinta kami dalawa ng tira-tira, gano'n. Pero Nung nag-aaral pa kami, Pero hindi kaya ni kuya mo na nakaranas ka na. hindi, yung sa akin na yung Okay. lang, ginanon ako ng kapatid ko, wala. Kasi it's your fault naman kasi hindi ka sumunod sa gusto mo. Okay, kayo ng mama nyo, kamusta? Ano yung relasyon ninyo ngayon? I mean, kamusta kayo bilang mga anak sa kanya? Yung sa atin is, okay naman, meron mga problema, pero ganyan talaga. Nagbibigay ka pa rin, Oo. tumutulong. Ako talagang tumutulong talaga. Nagbibigay. Kasi
kami lang talaga ang wala kami Asa. pamilya, wala kami meron. So, ayun, and long 17 years na hanggang ngayon, lagi akong sumusuporta Sa kanila. Ikaw, kasi may misis ka na pala. Hindi iba, kasi iba naman ako kahit may jowa naman ako, mas alam naman nila doon na mas unahin pa rin talaga Priority. dito, yung una, at saka yung sa akin na din. O palagi continue naman, pero nung minsan hindi ako nakasahod ng sa YouTube, minsan wala talaga, naghihirap talaga ako ng audio, ibigay ko dito kay mama. So, dumidiskarte talaga. Oo. Okay. Hindi kayo nagkasama, lumalaki kayo, nito na lang, nung nasa mga edad, na kayo, 20? Pero hindi din kami kasama nagkasama. Hindi kayo Nakikita lang ganun kami. So, ka-close. sa bahay lang kami. Kapag meron akong hahanapin o tinatanong sa kanya, ganun lang. Pero talaga yung closeness, hindi talaga kasi taasan ka namin. Tapos, hindi kami masyadong magkabanding. So, talaga yung ako, sabi nila, Zamara, ba't hindi kayo nagkaroon ni Charmel? Kasi hindi kami talaga sanay sa Magsama. Kasi talaga iba ang ko na sa sarili ko. Tapos yung sabi niya, naghahanap ng basura. Ganyan din kami. Sila din sila Bating. Ni Bating at saka ni Argel. At saka ni Milmar. Ganyan talaga kami. Buhay niyo ng bata? Oo, nung bata kami. Para na magkaroon kami ng pera. Para magkaroon kami ng kaon. Kasi ayun namin kasi nakikita namin sa parents namin na walang-wala. At saka yung mga kapatid ko, maagang mag-asawa. So yung sa akin naman talaga is talagang advance yung Yung mindset mo Oo, na mindset ko. kailangan makatulong na ako. Oo, kasi- And ang importante, hindi lang tayo basta bakla. Hindi tayo pabigat. Kaya Alam mo, yan special talaga sa yung family. ko sa family ko kasi parati kami binoboli, ganun. So, doon ko talaga kinukuha yung ko talaga yung motivation. Motivation, yes. Okay, kung meron kayong naaalala, kahit nito lang late or present, na masasabi mong hindi mo makakalimutang experience with your sister, ano yun? Yung last year, kasi nagbabanding kami for New Year. So, doon siya kasama yung jowa niya. Tsaka ako naman, is nagpapalaro ako sa mga pamangkin ko ng pera. At saka nagbibigay ako ng pera ng mga kapatid ko. Para naman sa kanila kasi nag-enjoy sila kapag meron talaga akong pera eh. Talagang akong At gumagastos. saka punong-puno ka ng blessing kasi. Oo. That's why. Kahit hindi kami closeness, at least na kapag darating yung Christmas at New Year, talagang magkabuo kami talaga. At saka yung birthday ng mama ko. At saka yung birthday sa mama ko last year is first time niya magkaroon ng lechon. Binilahan ko siya kasi ever since, hindi kami sanay magkaroon ng handa. Ang handa. Wala sa Kasi akin. wala. sa amin. Kasi Wala sa hindi nyo pa kayang maghanda. Oo. Wala pang... Oo. Okay. Kasi dati yung tatay namin dati is makabenta na siya ng niyog, okay na. At saka yung birthday namin at saka Pasko. Sliced bread lang at saka biko. Yan ang talaga, sliced biko. Tapos yung sa margarine na matamis. Yan ang talaga. Ikaw, kung meron ka naalala doon sa banding sa mga kapatid mo, or Yung picture mo. yung dumating yung kapatid namin na galing sa Zamboanga naglitsyon, lahat kami nandoon. Tapos yung pangalawa namin sa New Year. Kasi Yun yung Kompleto kasi kayo. Oo, may isang May hindi isa po. hindi kasi Ay, sa bukid. Sa bukid siya. Sa Valencia siya. Ayan yung malapit din Kinoyong. Banda. Okay nun. Mas malayo pa kanila balik siya sa kanila sa kapatid ko. Malay-balay ko kit doon sa Aglayan. Okay. So sa ngayon, ang pinagkakabalahan natin is pare-pares for vlogging. And nandito tayo sa salon mo. Antaray. Gano'n nakatagal tong salon mo? Ay, nagbukod ako is 4 years na. 4 years na to. 4 years ka na rito? 4 years. Ah, okay. Tapos ako may amo ko is 8 years. Ah, nangamuhang ka. 8 years. Okay, so sa ngayon at least meron ka sarili na. Oo, kasi inano ko to para napanaginipan ko yung bata pa ko na magkaroon ako ng sariling parlor sa highway dito. Parang nagkatotoo, sabi ko, ito talaga yung ko na magkaroon. Tapos meron daw may inuman. Promise ko, I swear. So ayun, nakipag-corpo ako ng mga friends ko, ibang friends ko na magkaroon ng bar. Which is yung New York Oh, New York ngayon. Yung Lagi tambayan natin. oo. Correct. Mm-mm. Okay, one last. Kung meron kang masasabi ngayon kay kuya mo, consider mo ba siyang kuya or ate? Ako kasi talaga kuya. Ako talaga yung mga kapatid ko, even yung mga kapatid ko sa tatay ko, kuya ang gusto ko itawag nila sa akin. Ikaw, anong... Hindi siya Ano nasanay sa akin ng Nawala Ay, na yung ano lang, walang name, bayot lang ganun ba? Oo. Ganun na kayo. Kung meron ka message para kay
Charmel? Ano yung Charmel kahit ang- ay kay Zamara, kung meron kang may message sa kanya na hindi kahit hindi pangako. Ano yun? Ano lang, Okay na yan. That's okay. ano lang, ingatan yung sarili niya. Tapos, ipagpatuloy lang yung business niya. Kahit hindi kami nag-close, always dito ka lang kami close. Pero, nandun naman yung respeto ko sa kanya. Ay, na-support na. Huwag abusaran yung sarili niya kasi mas siya naman yung matanda sa akin. Ayoko naman din hindi siya mawala kahit hindi ka talaga kami close pero ano lang sa akin talaga. Sumasagi ba sa isip mo na sana magkasama kami sa isang bubong Ano minsan? lang talaga, sinasabi ko sa sarili ko, sana maging close na talaga kami. Ganun ang gusto ko talaga. Naiilang ka sa kanya? O nahihilang? Totoo. Naiilang dahil kasi sinasabi sa akin nung magtrabaho ka na kasi ako 16 parang kita mga close siya ganun. Palagi ako pinagalitan. Hanggang nagtatrabaho na talaga ako dun sa Bikiri. Hanggang nagsama kami sa salon. You get the point kung bakit kanya pinupush na ngayon pa na mas maging responsible ka. Naintindihan mo naman yun ba? Para na sa ganun, hindi kayo basta-basta sisinuhin ng tao na kapag may gusto kayo, pwede nyo mabili, pwede nyo makuha. Diba? Nakakamiss yung... Namiss ko tuloy yung mga kapatid ko. Okay, ikaw, bilang panganay sa inyong dalawa, So, ayun at yun. na talaga namang, I know, actually, first time ko tong, honestly, first time ko tong nakita yung soft side mo kasi napakamasiyahin yung tao na parang feeling ko wala kang problema, I don't care kung ano yan, parang gano'n, napakagaling mo itago yun. Okay, if you have any message to your sister. Yun, yung sinasabi niya na pinagpagalitan ko siya bilang isang nakakawal kapatid niya. Talagang ginagawa ko talaga siya. Balik sa akin sa sarili is kailangan talaga yung inagayan niya naman ako na naging bakla. So kailangan talaga niya makasimula siya ng trabaho, magkakaroon ng pagkakitaan kasi kami, wala na kaming tatay, tsaka matatanda na yung parents namin, yung mama namin. So, ngayon meron na siyang jowa, okay naman sa akin. Ang importante naman is, kahit nandun siya sa jowa niya, huwag naman niya kakalimutan yung mama ko. Kasi talagang ako talaga is, kapag may problema talaga sa mama ko, sa family ko, is sa akin talaga pumupunta. So, parang talagang akong ano ba itong tawag ito? Parang Natataranta ka na. Parang sabi ko sa sarili ko, sa aking sarili lang. Parang wala akong freedom kasi nung bata pa ako, ganyan-ganyan din mga problema na nakikita Nasaksiyan ko. mo. At hanggang naman ngayon, ganito pa rin ang ano ko. Pero at least gusto ko, kahit hindi kami close na, lagi ako nag-pray na si Charmaine, okay na ba? Okay lang siya doon. Anong ginagawa niya? Kasi sabi ng mama ko, hindi siya uuwi daw minsan yun. So ako din, lagi na practice kang uyo na papauwi si Charmaine. Ganun kasi Para makita. Para makita din sa mama kasi talagang ako talaga yung lagi nilang chinachat. Pero madalas din kayong bumibisita sa magulang, kay mama niyo. Oo. Ako Okay. pumupunta ako doon. Pag example, wala akong mabibigay na kasi malayo pang yung sahod. Yun, minsan pag makapera ko ng makahanap ng client, mas inuna ko talaga doon. Kasi alam ko naman na talaga si mama ay pag wala talagang pera, magagalit yun. Kasi mayroon kasi siyang ibibili ng example yung mga ano niya, kung anong gusto niya. Gamot. Oo. Nagkakapit Kahit si mama mo. Meron siyang maintenance. Eh, bago ang lahat, thank you sa inyong dalawa. Thank you. Thank you talaga. You're welcome. Please, lahat ng mga momshes out there, follow nyo, Miss Charmel. mga ka-earns mo sa aking Facebook page at saka Miss Charmy sa aking YouTube channel. Miss Charmel, YouTube, Channel. Ka-Earth. Ay, Miss, ba't kasi Ka-Earth? Miss Charmy lang. Miss At saka yung Charmel. ano ko sa Facebook page ko po, mga ka-earns din. Ka-Earth. O sige, ilalagay na lang natin para makita ninyo. And, Zamara Park po, pero talagang meron nagsabi sa akin na hindi daw ako masyadong nag-vlog kasi talagang ngayon is nabibisi po ako kasi everyday marami na po akong mga clients na po na pumupunta kasi yung one month hindi na ako nakapag open kasi lagi akong nag-vlog, sumasama ka ng ching-chag, gano'n. Tapos meron pa yung Bar doon na kasi talagang binabantayan ko dati. Ngayon, okay na kasi nandiyan naman yung mga kakorpo ko ng mga tao. So,
hindi na ako masyadong ano Sa FB page mo, follow natin. Zamara Park din. Ayan, so abangan natin yan. Guys, abangan nyo rin yung aming mga next project. At sa lahat pa ng mga magkakapatid mula sa Social Climber Squad, abangan nyo kung sino-sino pa yung mga makakausap. Kumuli, this is Ma'am Shiji, together with Miss Charmel and Samara Park. Ayan mga Ma'am Shears, follow and subscribe nyo na sila, ha? I love you. Thank you, guys! It's DJ.